Sorry ass DJ. Guys, maglagay muna tayo ng BB cream para pag naglagay tayo ng kilay, makikita siya. Yan, pindot-pindot din ang ilong para tumangos. Sorry ass DJ. I use this BB cream. Nabibili siya sa Watson. Sorry ass DJ. You can get some. Yan. Gawin mo lang, i-draw mo lang siya. Isa sa taas at isa sa baba. Draw mo lang siya. Drawing mo lang. Huwag mong didiinan para pumantay yung kulay. Yan. Pataas. Pantay mo. Straight yung pagguhit. Dapat straight yung pagguhit mo. Yan. Tapos, ibaba mo. Yan, magguhit ka ng maliit sa dulo. Manipis lang, yung parang maliit lang yung guhit sa dulo. Yan. Yung drawing mo sa dulo, maliit lang. Yan, pantayin mo yung kulay ng eyeliner. Yan, ang ganda na. Ganda na. Tapos, ganun din sa kabila. Yan. Iguhit mo siya pataas. Straight. Huwag mong didiinan. Ipantay mo yung kulay. Tapos yan. Magguhit ka ng maliit sa dulo. Yan. Ganyan lang guys kadali. Tapos, gamitan natin ng brush para mas lalong pumantay yung kulay ng eyeliner. Sorry ass DJ.
You can get some.